Hi guys, magandang araw sa inyo lahat at welcome back ulit sa aking YouTube channel. For this video guys, so tuturuan ko kayo ngayon kung ilang ilaw nga ba yung pwedeng install dito sa ating 20 ampere na circuit breaker. So last meeting guys, so diniscuss ko na sa inyo kung ilang ilaw yung para naman sa 15 ampere na circuit breaker. So ngayon guys, pag-uusapan naman natin ngayon is 20 ampere naman. So gagawin natin is gagamit tayo ng Ohm's law triangle na formula. So sa Ohm's law naman guys, so hindi yan komplikado, basta maalam lang kayo mag-compute or gumamit ng calculator, so makukuha agad natin yung dami ng ilaw na pwedeng install sa kanya. Okay. So sa paggamit guys ng Ohm's law, so ang ano lang naman yan is division at saka multiplication. Okay. So bago tayo magsimula, so lagi pinapaalala ng Philippine Electrical Code yung mga general rules niya. So ano nga ba ito? So sabi ni Philippine Electrical Code guys, so 80% lang yung allowable na pwede natin gamitin pagdating sa ating mga circuit breaker. Bakit? Kasi guys, iniiwasan natin nga yung pagkakaroon ng overload at saka na rin yung ating mga short circuit pagdating sa ating bahay. So, ang mangyayari to guys, yung ating 20 ampere na circuit breaker, so i-multiply natin yan sa 80% para makuha natin. Okay. So, 20 ampere times 80% is equal 60 ampere. So, 60 ampere lang guys yung allowable na pwede natin gamitin dito sa ating circuit breaker kasi para na rin guys sa ating safety factor. So, yun lang guys yung purpose ni Philippine Electrical Code. Okay. So ngayon guys, ay i-assume muna natin yung ating 10 milya is pumapatak ng 100 watts. So assume lang to guys 100 watts. Pero mamaya guys, magbibigay ng example ng ilaw so below sa 100 watts para mas lalo yung maintindihan kung ilan nga ba yung pwedeng install talaga sa 20 ampere na circuit breaker. Okay. So dito guys sa ating harapan, so ito na yung ating Ohm's law. So ito yung Ohm's law triangle. So, yung pin natin dito is power. Okay, yung power natin, ang units niya is watts. So, ibig sabihin guys ng watts, ito yung power ng ating mga circuit. Halimbawa, ang ilaw natin is ilang watts. So, yun guys yung ating power. And then, yung ating voltage or units niya is volts. And I is a current or ampere. Okay. Dito guys sa ating Ohm's law triangle, kapag power yung ating hinahanap, so gagawin nyo lang para madali yung tandaan. So ito, P, tatakluban nyo lang siya. So kapag P ang hinaharap natin is i-multiply natin yung voltage times ampere. So ito, times ampere. Voltage times ampere. So P equals voltage times ampere. So kapag ang hinahanap naman natin ay volts, so takluban nyo lang natin siya. Volts equals power divided by ampere. So kapag ampere naman yung hinahanap natin, so takluban ulit natin siya rito. Ampere equals power divided by voltage. So simple lang guys. So kapag tandaan nyo to is hindi na kayo maliligaw. So, napaka-basic formula lang to pagdating sa ating Ohm's law. So now, dito sa ating Ohm's law, so since na hinaharap natin ay watts, kasi kapag naharap na natin yung watts, malalaman na natin doon kung ilang ilaw yung pwede natin install sa 20 ampere na circuit breaker. So, ang formula na gagamitin natin dito guys, ito. So, P equals voltage times ampere. So, kanina sinulat ko na rito. So, ito na siya. P equals voltage times ampere. Now, yung ating voltage naman sa ating lugar is given na. So, dito sa kalimita sa atin, sa lugar namin is 220. Nagalo siya ng 220 to 250 volts. Now, ginawa ko na lang is 220 volts. And then, i-multiply natin siya sa 16 ampere. So, saan ang galing itong 16 ampere na to? Yung 16 ampere kanina guys, so ito na siya, yung 20 ampere kanina. So, di ba nga sabi ko, sabi ni Philippine Electrical Code is, i-multiply natin sa ating 80% para na rin sa ating safety factor. So, kaya ang kinalabasan niya is 16
ampere. So malinaw tayo dito. So ayan, 220 volts times 16 ampere is equal 3,520 watts. So ito na guys yung total. So nakuha na natin yung ating watts. Now, ang gagawin naman natin, so kanina assume muna natin yung ating isang bumbilya is pumapatak muna siya ng 100 watts. So anong nangyari? 3,520 watts. So i-divide natin siya sa 100 watts. So yung kakalabasan niya, so yun na yung dami ng ating ilaw na pwede nating install sa 20 ampere na circuit breaker. So ang kinalabasan niya is 35.2. So ayan, 35.2 pieces or 35 pieces yung pwede nating install sa 20 ampere na circuit breaker. So yun lang yun guys. So simple lang. So ako guys bilang electrician, so ang ginagawa ko lang, so itong 35 pieces na ilaw na pwedeng install sa 20 ampere na circuit breaker is hindi ko siya sinasagad. Bakit? Kasi guys, minsan yung ating mga client or mga ating kliyente is nagpapa-additional pa ng ilaw. So, ang mga appliances naman natin sa bahay is hindi naman yung pabawas eh. Diba, padagdag naman. So now, ang ginagawa ko lang is nagmamax lang ako ng 25 or 30 lights. Yung sobra sa 35 or yung 5 is for the future expansion. So, hindi na tayo mga problema once na nagpa-install pa si client ng ating ilaw. So, meron pa tayong spare o pagkukuhanan pagdating sa ating circuit breaker na 20 ampere. So, ganoon lang guys yung idea. So, napakasimple lang ng computation natin. Okay. So, ngayon, magbibigay ako ngayon ng example. So, kanina, sabi ko, yung 100 watts natin is pabababain natin. So, ano ba yung pinakamataas na ilaw ngayon sa ating market? So, ang mga ilaw naman kasi ngayon is mga LED type na, no? So, hindi na katulad dati is talagang malalaki yung mga wattage ng ating mga ilaw. So ngayon guys, ang example ko na lang is halimbawa yung ilaw natin is sabihin na lang natin na meron tayong ilaw sa bahay na pinakamataas is 60 watts. Okay. Ayun natin dito 60 watts. Yan, 60 watts. Now, alamin natin guys dito yung 60 watts kung ilang ilaw ba yung pwede nating install sa 20 ampere na circuit breaker. Now, kanina sabi ko, yung formula na gagamitin natin, P equals voltage times ampere. So, given na guys yung ating voltage sa ating bahay. So, 220 times 16 ampere. Yung 16 ampere, sabi ko nga kanina, ito yung 20 ampere. So, nag-safety factor tayo kaya naging 60 ampere. And then, i-divide natin siya, minultiply natin siya. So, ang kinalabasan niya is 3,520 watts. So, dinivide natin siya sa 100 watts. Kasi sabi ko kanina, assume muna natin yung isang bumbilya natin is pumapatak ng 100 watts. Ngayon, ang nangyari is 60 watts yung ating i-install naman dito sa ating 20 ampere na circuit breaker. So, ngayon, aalamin natin. So, gagawin lang natin itong 3,520 watts is i-divide lang natin yung ating wattage. Okay, so malinaw tayo doon. So, nakukuha nyo ba? So, gagawin ko guys. Ang nangyari guys, 3,520 watts divided by 60 watts. So, ang kinalabasan niya is 58.6. So, ibig sabihin, 58 pieces yung pwede nating install dito sa 20 ampere na circuit breaker. So, biruin nyo guys, napakarami ng ilaw. So, hindi naman siguro guys tayo mag-install ng 58 lights sa 20 ampere na circuit breaker. So, parang sobrang dami naman nun. Now, yung pagdating dito guys sa ating computation ng ating ilaw. So, ito guys is nakadepende yan sa ating wattage ng ating ilaw. So, kung maliit yung ating wattage ng ating ilaw, is the more na mas marami yung ilaw na pwede nating install dito sa 20 ampere na circuit breaker. So, ganoon lang guys yung idea. So, kanina kasi guys, inassume lang natin na 100 watts. Kaya ang kinalabasan lang yan is 35. So, medyo kokonti lang. Pero kapag mababa naman yung wattage na installed sa 20 ampere na circuit breaker, so, talagang marami. So, ang gagawin nyo lang is, kukumputin nyo lang din. So, napakasimple lang guys. Kuhain nyo lang yung ating
current voltage times nyo sa ilang ampere. Kung 15 ampere to, so kuha nyo lang din yung safety factor nya. Okay, so pagkakuha nyo, and then i-multiply nyo siya sa ating voltage. So kung anong kinalabasan niya rito, i-divide nyo siya sa wattage ng inyong ilaw. And then yung kakalabasan ng ating equal, so ito na yung dami ng ilaw na pwede natin install sa ating circuit breaker. So napakasimple lang guys ng computation. So ito lang guys yung pinakamadaling pamaraan para malaman agad natin kung ilang ilaw nga ba yung pwede natin install sa ating mga circuit breaker. So ang gagawin natin guys is hindi tayo didepende lagi sa 100 watts na ilaw. So magdidepende tayo guys doon sa ating load or yung sa ating mga ilaw kung ilang watts ba yung ating mga gagamitin. And then tsaka natin kukumputin dito sa ating mga circuit breaker. So ganun lang yung idea natin. At kung 20 ampere yung ating circuit breaker, so ang wire na gagamitin natin dyan is number 12. So number 12 or 3.5 mm squared na wire. Yan. Yan yung gagamitin nating wire. So last meeting discuss ko na sa inyo kung ano nga ba yung mga sukat ng wire pagdating sa ating mga circuit breaker. Kasi ang wire guys, ang trabaho niyan is siya yung mag-distribute ng current mula sa ating circuit breaker papunta sa ating mga circuits or sa ating mga saksakan or sa ating mga ilaw. So napaka-importante rin guys ng sukat ng wire natin kasi kung hindi natin siya i-discern sa ating ampacity ng ating circuit breaker is malaki yung probable cause na masunog yung ating wire. So dyan guys, minsan nagsisimula yung pagkakaroon ng mga short circuits or mga nasusunog na bahay. Kasi so dapat ang gagawin natin guys is hindi tayo gagamit ng mga undersized na wire. So di bali na tayo gumamit ng medyo malaki sa kanyang discerned na ampacity is mas okay yun kaysa gumamit naman tayo ng below sa kanya. So malaki kasi ang chance guys na masunog yung ating mga circuit kung gagamit tayo ng mga maliliit na wire. Kasi kung ang breaker natin ay malaki, halimbawa sabihin natin na 60 ampere, tapos gagamit lang tayo ng number 10. So expected natin yung current na dadaan sa ating circuit breaker is malaki. So now, ang mangyayari nito, possible yung current na dadaan sa ating wire is hindi kayanin ni wire. So ang mangyayari nun, yung ating wire is masusunog. So ganun lang yung idea natin pagdating sa ating sukat ng ating wire. So isa guys, napaka-importante talaga guys yung sukat ng wire natin pagdating sa ating mga circuit breaker. Okay. So pagdating naman guys sa ating circuit breaker, so ang trabaho naman ni circuit breaker, so siya guys yung nagpo-protect sa ating wire, syempre yung ating mga wire, and then yung ating mga circuit na rin. So pinoprotektahan niya yung wire tsaka yung ating circuit. Syempre tayo na rin mga consumer. So ganun lang guys yung idea pagdating sa ating computation dito sa unahan. So inano ko lang yung trabaho ni breaker tsaka trabaho ni wire pagdating sa ating mga bahay. So ganun lang guys kasimple yung topic natin ngayong araw. Okay. And then guys, proceed na tayo guys sa shoutout book. So mag-shoutout na tayo ngayon. Shoutout ko muna guys yung aking mga katrabaho sa Rome Semiconductor sa Carmona, Cavite. Mga sir, kamusta na kayo dyan? So shoutout sa iyo Bernard Lacerna. Sir, shoutout sa iyo. So balita ako mayaman ka na daw dyan. And then shoutout tayo guys kay Angelo Plavier. So ito yung naging client ko last week. So ito yung ginawan ko nung minsan. And then kay Benji Javier, sir, shout out sa iyo. And then kay Gerald Pimentel. So shout out sa inyong apat, mga sir. So ingat kayo lagi diyan and God bless. So proceed na tayo guys sa ating mga viewers. So sa mga viewers natin, so konti lang to, apat lang. So shout out sa iyo, sir Michael Bautista ng Tarlac City, sir. Shout out sa iyo. Kay sir Junyun Mugat ng Bacolod City, sir, shout out sa iyo. And then kay Angelberto Asis ng Santa Ana, Manila, sir, shout out sa inyo. And then kay Ramil Hernandez ng Iloilo City, sir, shout out sa inyo. So maraming salamat sa inyo sir sa patuloy niyo suporta sa aking channel. So sa mga gusto magpa-shoutout, so ang gawin niyo lang is comment niyo lang yung pangalan niyo and address. So ganun lang yung mechanics natin. So napakasimple lang.
Okay, so sana guys may naiintindihan kayo ngayong araw. So sa mga di pa sa akin nagsusubscribe, ayun, subscribe na kayo and click the notification bell para laging updated sa aking bagong video. So hanggang dito na lang guys, and see you my next vlog. Thank you.